Yo, yo, yo! Okay guys, welcome back to my channel. Ang gawin natin ngayon guys, gumawa tayo ng tutorial. Tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng video sa Facebook guys. Diretso na sa ating gallery guys. So, makita nyo dito guys kung paano kadali at paano ito ka-easy steps guys. Easy way. Dito guys, hindi kayo nagkamali sa papasokan yung channel. May kukuha kayo dito at may matutunan kayo dito guys na aral guys, para sa ito sa mga baguhan na hindi pa marunong mag-download ng video sa Facebook natin guys. So wag na nating patagalin to guys, samahan nyo ako hanggang sa dulo guys para malaman nyo guys kung paano talaga guys. Huwag kalimutan guys mag-like, mag-share, mag-comments at mag-subscribe at hit the notification bell para updated kayo sa bagong mga tutorial sa next video natin guys. So hanggang dito na lang guys, samahan niyo ako guys. Okay, ang unang gawin natin, punta tayo sa Facebook app, tapos i-click natin yan. Sunod, mamili tayo ng video dito. Hanapin natin yung magustuhan nating video dito. Hanap, scroll down tayo hanggang sa may makita tayong video. Natin iba, baka may panel dito. Wala yata. Ito. Piliin natin itong video na to. I-click natin yan. Yan. Pagkatapos, i-click natin tong tatlong dot sa ibabaw. Ayan o. Click natin yan. Yan. Tapos, may makita tayong link, copy link dyan. Click natin yan. Tapos, balik tayo sa screen natin at i-click natin tong Chrome. Be guys nga naka-desktop site tayo, i-click natin tatlong dot dito sa taas guys. Check natin yan guys. Yan. Check natin yung search bar. Ayan yun. Tapos, i-click natin itong paste. Yan o. May lumabas na paste. Click natin yung paste. Yan. Tapos, go tayo. Yan na. Tapos, i-click naman natin ulit tong search bar. Ayan. Tapos
open na yan. Yan. Tapos, scroll natin to. Then, dito sa may im.facebook.com, dito sa sunod ng im, lagyan natin ng basic. Yan. Basic. Yan na. Tapos, i-check natin tong go dito. Yan o. Click natin yan. Yan, lumabas na. I-click na naman itong muli ang video ito. Click natin yan. Yan. Yan na. Ngayon, i-click naman natin yung tatlong dot na yan. Pero siguraduhin natin naka-play ang video para makita natin yan. Click natin yan. Tapos, yan. May nakita kayong download. I-click natin yung download. Ayan. Nag-download na. Ayan. Antayin lang natin hanggang sa matapos yan na mag-download. Hintayin lang natin yan. Tingnan natin sa ating gallery. Pagkatapos ma-download ang video niya. Hintayin lang natin kasi mukha yatang mahina ang signal na yan. Pasensya na. Ganito lang kadali guys. Simple lang to ang tutorial na to. Huwag kalimutan mag-like, share, comments, mag-subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa next video natin guys. So ganyan lang guys. Ganun lang sa simple mag-download ng video sa Facebook. Yan na guys. Kung nakita niyo dito guys, yan na. Nakatatak na yung open. Tapos na guys. So, punta tayo sa gallery natin guys. Kung nandun pa si ang dindownload natin. Back tayo. Yan. Puntahan natin to si videos. Yan. Ayan na guys. Dito no. Play natin guys. Para makita natin. Yan guys. Sumasayaw na talaga sila guys. So success tayo guys sa pag-download ng video sa Facebook guys. So ganun lang kasimple guys. So ganun lang kasimple pag-download ng video. So hanggang dito lang guys. Subscribe, hit the notification bell para update kayo sa sunod natin mga tutorial guys. Okay. Bye bye.